Maulad ng nasyon, inuuna ang bansa. Hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho, maayos na sitwasyon, maulad ng nasyon, inuuna ang bansa. Hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Okay, talagang ipaglaban natin ang laban ng buong Pilipinas ng mga Pilipino. Tunay na Diyos marahin na hapon po sa indugamos mga tugang yan naman kita sa sarong oras na pagdibabareta, aksyon as in informasyon. Ngayon na Abril, ayan, pizza 12 na po. Ilang ano na lang po ay Holy Week na. Lunes Santo na po kita, Martes Santo na po. So, magnilay-nilay po kita. So, sa mga kadikit na barita, pero bago kita magkabarita ng kadikit, ang satuya po magkakaibanan sa technical side, andyan po si Sir Jimson Toriano Oco, and of course, sa information man po si Tony Matic Saison, and of course, siya man po duman sa transmitter, si Sir Felix Lagrimas, kaibanan man po duman si Rodel Cesar. And of course, ako po sa indong kaibanan at priming kaibanan from Monday to Friday, alas 5 hasta alas 6 nin pagkahabanggi. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, sa pamayukan mga nagkapirang bareta, ilang magurang po sa Naga City takot pa rin na payagan ang kanilang mga anak na makilahok sa limited face-to-face classes. Ating ibalik ang hustisya. Mga deboto bumuhos sa mga simbahan. Laila de Lima, ating Kung makukolekta, mas nakakaraming Pinoy makikinabang sa 203 bilyong estate tax ng mga Marcoses. sitwasyon, maulad Duterte inamin ang patayan sa droga pero ayaw ikumpara kay Putin. na o ganansya, nakapwesto sa gobyerno. Pinoy Tourism Awareness susi sa pag-asenso.
libreng sakay sa EDSA Carousel simula na ngayong Lunes, kahapon. Hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila Dili. COMELEC appreciated OFW ballots kung wala sa minutes, fake news. Fake news na naman. Ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban. Ibalik Ang appreciated ballot sa Singapore, Dubai, sisilipin ng COMELEC Task Force. sulong ang bansa, tuwindig. Kung Overseas absentee voting larga na. laban, Laila, Laila Dili. Mga mangingisda sa San Miguel Bay ng Camarines Sur tuloy ang hanapbuhay sa kabila ng banta ng bagyong si Agaton. Laila Dili. Ating ipanalo ang laban. 5. Tuloy halalan 2022, 231 na pulis sumailalim sa karagdagang pagsasana. Laban, Laila, Laila Dili. Ating ipanalo. Ilang posibleng epekto sa severe tropical storm, malakas pinaghahandaan rin ng ilang LGU sa Camarines Sur. Maunlad ng nasyon, inuuna ang bansa. Hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno. Dapat hindi Okay, ang programa Usando, ang principal sponsor na si Susain Sionborn, and of course ni Senator Laila de Lima, balik ang gusto. ni Kagawad Melnan Dade Robles aspiring for City Councilor, and of course ni Botso Koy Rex Oliva is still aspiring again, incumbent po siya ng board member 5th District. Nais natin And of course ni Rodolfo Jeff G. Puritino also aspiring for City Councilor. lumaban. And of course si Manvir Ignao, si Manvir Bobes Ignao gusto man pong magbalik uli sa pagkakonsyal ng city, ng Irigas City. Numero 16 po siya sa balota ng mga konsehalis kan Iriga. And of course si Senator Laila de Lima, number 18 po sa mga numero kan sa Senado. Atod man sa Indo kan Masuso Spring Resort, and of course kan Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl including Castro Verde Aquiler Moran. And of course kan Saranghi Motor Parts and Services, owned and managed by Mr. and Mrs. Marventes Gonoon Razon. And of course si Engineer Steve Edith C. Andalus. Ating ipanalo. Okay, sa detalye kan mga nagkapirang detalye kan mga nagkapirang bareta. Walang patayan at panggagancho. Maayos na sito. Bagamat pinayagan na ng Department of Education o DepEd na maaari nang makilahok sa limited face-to-face classes ang mga mag-aaral kahit hindi pa bakunado, may ilang mga magurang pa rin sa Naga City ang ayaw pa rin payagan ang kanilang mga anak na sumali sa nasabing sistema. Siya at pag Ito ang kinumpirma ni Dr. Manny de Guzman, School Division Superintendent ng DepEd Naga. ang Ano pinadalhan nila ng letter of consent ang mga magurang bilang pahintulot na pinapayagan nila ang kanilang mga anak. lumaban. Marami mang mga magulang ang pumapayag ng ngunit ayaw pa rin ng ilang dahil sa takot sa COVID-19. Bukod pa riyan, maging sa pagbabakuna, hindi pa rin pumapayag ang ilan. 10 publiko at 5 namang pribadong paaralan ang sumasailalim na sa limited face-to-face sa lungsod. Kasalukuyan na kasing naghahanda ang ibang paaralan at hinihintay pa ng iba na maaprubahan ng regional office. Laban, Laila, Laila Deliva. Ating ibalik ang hustisya at Mga deboto, muling manunumbalik ang sigla ng pananampalataya ng mga Katoliko sa bansa, makaraang dagsain ang mga simbahan sa iba't ibang panig ng bansa. Kahapon sa selebrasyon ng Linggo ng Palaspas, ay nung linggo pa ito, na hudyat ng pag-uumpisa ng Semana Santa. Pinagdiriwang sa Pan-Sunday o Linggo ng Palaspas tulad ng mga pagsalubong kay Jesucristo sa pagpasok niya sa Jerusalem. Sa Maynila, dagsa ang mga mananampalataya sa Minor Basilica of the Black Nazarene sa Quiapo para sa mga Santa Misa. Nagpatupad naman ang pamunuan nito ng mahigpit na health
protocol at safety protocols tulad ng 1 seat apart at pagsusuot ng face mask para maiwasan ang hawaan pa sa COVID-19 na nananatili pa rin sa bansa. Alas 4 ng madaling araw, nagsagawa ng concelebrated mass sa Quinta Market habang tatakbo naman na ang morning mass sa simbahan alas 4 ng madaling araw hanggang alas 11 ng umaga. May mga misa rin mula alas 12:15 ng tanghali hanggang alas 7 ng gabi. Bukod sa Quiapo Church, dagsa rin ang mga mananampalataya sa iba pang simbahan sa Metro Manila na nagtiraalon ng mga palaspas na binabasbasan ng mga pari. Ang hustisya at pag-asa, laban Mayla, Mayla de Lima. Kung makukulikta ang namas napakaraming Pinoy, makikinabang sa 203 bilyong estate tax ng mga Marcos. Marami na sana mapaggagamitan kung masisingil ang 203 bilyong estate tax sa gobyerno ng pamilyang Marcos. Ayon kay senatorial aspirant Alex Lacson, sakaling masingil ang utang ng pamilya Marcos, maaaring makapagtayo ang gobyerno ng 81,200 silid-aralan at 13,533 kilometrong farm-to-market road o 333 patrol cars para sa polisiya. Maaari rin itong magamit sa pagbili ng 157,000 ICU beds o 52,000 general x-ray facilities na makakatulong sa mahigit 877,600 COVID-19 patients. Ganyan kalaki ang sisingilin mula sa Marcos ayon kay Lacson. Kung nabayaran sana ito noong 1999 nang maging final ang executory sa Supreme Court, ang halagang 23 billion, di sana hindi na ito lumubo sa 203 billion. But the Marcos family continues to employ legal maneuvers to escape liability, giit ng abogado na tumatakbong senador sa ilalim ng Robredo Pangilinan Tandem. Kung nasingil sana ito at naidagdag sa panggasto sa napakaraming programa ng pamahalaan, nakapagdulot sana ito ng ginhawa sa mga mamamayan, lalo na sa noong kasagsagan ng pandemya. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban Layla, Layla de Lima. Tututukan ng turismo isusulong mo party list turismo ang pagpapalaganap at pagpapalakas ng tourism awareness o kamalayan ng mga Pilipino sa kahalagahan ng turismo dahil malaki ang maitutulong ng industriya sa pagbangon ng ekonomiya. Ayon kay Atty. Marco Bautista, nominee ng turismo, pangako nila ang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang komunidad ng bansa sa mainit ang pagtanggap at interest ng mga Pilipino sa turismo. Sinabi ni Atty. Bautista, nagagalak silang ibahagi ang kaalaman at karanasan sa sektor ng turismo sa ating mga kababayan na makikinabang sa muling pagsigla ng industriya sa pagdagsa ng lokal at international tourist. Ang laban ng Pilipino, laban Layla, Layla de Lima, ating ibalik. Pinabulaanan ng Commission on Elections ang balitang may marka na ang ilang botante sa pagsisimula ng absentee voting ng mga Pinoy abroad. Noong Lunes nang ibalita ng Singapore-based voter na si Cyril Abundo na may shade na agad ang nakuha niyang balota nang bumoto sana para sa 2022 national elections. Bandang alas 9 ng umaga nang mangyari ang insidente. Kakatapos lang bumoto sa embahada, the ballot I received came pre-shaded. Nang binalik ko para palitan, ito raw ay spoiled ballot from yesterday, wika niya sa isang social media post kanina. It could be an honest mistake pero hindi dapat inaalaw nang mangyari ang mga ganitong pagkakamali. Be vigilant and report to the watchers, ang marshals, if it also happens to you. Alusot lang yan. Tuwindig,
Sinabihan naman daw siya ng poll watcher, dapat sana if it is spoiled, sinira na. Sinabihan siya ng poll watcher na sinabihan ng reklamo na binoid at minarkahan na ang barcode ng ibinalik niyang balota. Nababahala tuloy ang maraming botante sa ngayon na maaaring may mga nangyayaring nangdayaan sa eleksyon bago pa man ang Mayo, kung kailan ikakasa ito sa Pilipinas mismo. Ayon naman sa Philippine Embassy sa Singapore, isolated incident lang daw ang nangyari, gayon pa man pinabulaanan nila ang ilang unverified sources na maraming pre-shaded ballots ang naipamahagi. Maayos na sitwasyon. Omelette, wala sa minutes, fake news. Sa isang press briefing kasama ng media, sinabi ni Comelec Commissioner George Garcia na wala pa raw silang natatanggap na opisyal na ulat pagdating sa reklamo ng pre-shaded balota. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ano masasabi nito yung sa Singapore? Magsasagawa ng magpusing investigasyon ang Task Force versus Fake News ng Commission on Elections sa mga ulat na pre-shaded na mga balutan sa Singapore at Dubai sa paglarga ng overseas absentee voting nitong linggo. Wala po kami natanggap na report kahit sa ating post, kahit na kaming mga opisyal natin doon sa Singapore, and therefore fake news po yon. May kumakalat na rin po na sa Dubai raw mayroon ding pre-shaded ballot ayon kay Comelec Commissioner George Garcia. Pero mas mainam umano na nakakarating agad sa kanila ang mga naturang impormasyon para agad nilang maaksyonan. Hindi umano bago ito dahil sa naglipana rin noong 2016 at 2019 elections ang ulat ng mga irregularidad sa OA absentee voting at vote counting machines ng VCMS. Sa isang Facebook post nitong Lunes ng isang netizen na si Cheryl Abondo, nakabase sa Singapore, na nakatanggap siya ng balota na may nakashaded na po. Nang iulat niya ito, sinabi sa kanya na spoiled ballot. Umano yon. Mula sa mga bumoto nitong linggo na void na rin umano ang naturang balota. Pwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Ating ibalik ang hustisya. Okay, umarangkad na kahapon ng overseas voting para sa halalan 2022 na inaasahan ng Commission on Elections na sasamantalahin ng mahigit 1.6 milyong nakarehistrong botante. Sa ilalim ng Overseas Absentee Voting Act, ang mga rehistradong botante sa abroad ay pipili ng presidente, vice-presidente, mga senador at party list groups. Ayon sa Comelec, ang United Arab Emirates ang may pinakamalaking bilang ng rehistradong absentee voting na nasa 290,182. Nagkaroon naman ng bahagyang kaguluhan sa Hong Kong nang ipatigil ng konsulada ang pagboto dahil sa hindi na makayanang tanggapin ang mga dumagsang botante sa unang araw ng absentee versus absentee voting. Nasa higit 93,000 ang rehistradong botante doon. Hinimok na lang ng konsulado ang mga botante na bumoto sa ibang araw. Nasa higit 150,000 naman ang aktibong rehistradong botante sa buong Europa. Ang Italia ang may pinakamarami na umabot ng 38,000, kasunod ng United Kingdom may 30,000 at Espanya na may 20,000. Sa konsulado ng Pilipinas sa Milan, nagpapatupad ng mixed mode voting o parehong personal at postal voting. Postal voting din ang ipinapatupad sa Philippine Embassy ng Rome, Albania, Malta at San Marino. Personal voting naman ang ipapatupad sa Philippine Embassy to the Holy See. Ang local absentee voting ay tatagal hanggang Mayo 9, araw ng eleksyon dito sa Pilipinas. Laban ng Pilipino, kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laila de Lima.
ang laban ng Pilipino. Okay, nang maibalik ang hustisya at human rights sa ating bansa, ibalik natin si Senadora Laila de Lima sa Senado. Ipanalo ang laban ng Pilipino. Ipanalo natin ngayon ang laban ni Leni Robredo para presidente ng ating bansa na purong the most qualified candidate for Senator Leni Robredo ng Bicol. China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Okay, pag ulayan taraw ining pagdagsa, bumuhos dumagsa ining mga deboto sa iba't ibang panig, sa iba't ibang simbahan, Catholic church here in the Philippines. Natural lang po bubuhos ang ano kasi mas marami po ang mga Katoliko kaysa ibang sekta ng mga deboto dito sa Pilipinas. And of course today is Lunes Santo na, Martes Santo na po, natural lang na yung start ng last Sunday sa PAN, itong pagbindisyon ng mga ng PAN, yung mga palaspas. That is the very start of the Holy Week. So talagang bumuhos, doon po nagkakaisa ang mga Pilipino sa pagsisilibrar kan sa tuyang mahal na araw. Pero sana po, maging mataimtim po kita sa pagsilibrar kan sa tuyang mahal na araw. Kasi ang kinaugalian na, before that noon, ang naririnig ko noon sa mga gurang, ang Sabado de Gloria po, Black Saturday, wala pong kumikilos sa araw na yan. Dahil ang naririnig ko po noon, si Jesus Christ ay patay pa po. At ayaw maisturbo dahil siya po ay nakaburol pa. Pero sa ngayon po, what is really happening, ini pong nangyayari sa atin ngayon, kaya ining mga ining pandemic na ini, ining kalamidad na ini, this is one way po sa aking paniniwala, pero I'm sharing it to all of you, to those who are Catholics, na ining mga pandemic na ini, ining mga nangyayaring kaguluhan, ining mga nangyayaring paghihirap natin ngayon, isang paraan po ito para tayo ay ginigising ng ating kaglalang, ng ating kagtubos po. Medyo nakalimutan na natin ang pananampalataya, nakalimutan na natin ang paniniwala sa ating kaglalang, sa ating kagtubos. Ang pinapanalangin na inyo ngayon, imbis na pagpasok ng alas 6, mag-angelos, kaidto basta't mag alas 6 na, marinig na ng mga magurang nato, ang mga gurang na nagbatingting na ang mga simbahan sa bawat Catholic Church. Sasabihin ng mga matatanda, umakyat na kayo. Mag-angelos, diretso, magro-rosaryo. Pero sa ngayon po, siguro sa 10 kaharungan, sa 10 kaharungan, ay napakaswerte po kung may isang bahay pa dyan na nagdadasal ng angelos o nagdadasal man lang ng rosaryo. Wala na po. Wala na. Ang dinidiyos na po natin ngayon, number 1, ay pera. Pag pinag-usapan na po ang pera, everybody listen. Ngayon, kung walang pera, walang gadgets. So, ining gadgets po ang naghahari sa lahat ng kahobinisan, even po itong mga millennials, lalo na ining mga millennials, ining mga bata na hindi pa nga makapagsalita. Talaga pong puro na kita gadgets ngayon. Imbis ng bago matulog o pagtapak o pagtapat ng alas 6, dahil nasa bahay na rin ang mga tao, sana man lang bitawan muna ang inyong mga gadgets, itutok natin ang ating mga sarili sa pagdadasal ng angelos, sa pagdadasal ng Santo Rosario. Pagkatapos niyan, ang Santo Rosario naman kung English ang gagamitin ninyo, napakadali. It is only 30 minutes. Pero wag naman ninyong kakamag-kamagan lang. What is the use of praying the rosary kung para kayong hinahabol ng 10 kalabaw? So, today na po kita, ibalik niya to ang paniniwala natin sa ating pagtubos. Dahil si Jesucristo po, alam natin kung anong pinagdaanan niyang hirap
Pero he never, no regrets at all. Tinanggap niya ang kagustuhan ng sanlibutan. Ayun po, tinanong pa niya, Ama, bakit mo ako pinabayaan? Yun lang ang tanong niya, Ama, bakit mo ako pinabayaan? But he accept all those parusa, he accept all those sakit na ibinato sa kanya. Yung krus lang na ipinasan sa kanya, hindi basta-basta krus yun. Kaya nga, ang daming mga anak ngayon, pasang krus because they don't believe anymore, they don't believe anymore yung mga hindi na nila pinapaniwalaan ang kanilang mga elderly. So, Ang hustisya, kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban. This Time Check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigente, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayay ang buhay. Kakapost lang ni Doc Green Official. Alam mo, space ba na green face mask is better than blue? Question mark, exclamation. Green equals sign dahon. Dahon equals sign kalikasan. Therefore, mask plus sign green equals sign nature protected, letter U. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Blue plus sign, yellow divided sign by rainbow equals sign. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat.
Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxins sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Kanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kuplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya alikayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang oras na ini hatod pa sa endo ni Manver Bobis Ignaw, kandidato para konsyahal kan siyudad kan Iriga, numero 16 sa Baluta. Ayan po, Manver Bobis Ignaw, numero 16 po sa Baluta. Si aspiring again for City Councilor, and of course si Daday Robles Moralio aspiring also for City Councilor, and ni Rodolfo Jeff G. Poitino also aspiring for City Councilor. And of course, hatod pa sa endo ang our very own Senator Laila de Lima, ibalik niya to sa Senado. Si Senator Laila de Lima para maibalik din ang human rights and of course ang hustisya, ang pag-asa ng ating bansang Pilipino. Ipaglaban, ilaban, maglaban-laban, ilaban niya ito ng de Lima na maibalik sa Senado. Ang hustisya at pag-asa. Okay. This is the very start of our pagsalubong kay Jesucristo. Ipinagdiriwang noong last Sunday, yung Palm Sunday o Linggo ng Palaspas, tulad ng pagsalubong kay Jesucristo sa pagpasok niya sa Jerusalem. So, kahit sa ang simbahan po, kahit sa simbahan na Katoliko, dagsang-dagsa po, dinagsa ng mga Katoliko ang lahat para nagpatupad naman ng, yung basta po matupad lang yung observe the health protocols. Tulad na Wansita. Dito sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine, talaga pong we are still observing the health protocols. Social distancing and of course the using of face mask. Ating ibalik. So kasi hindi pa natin maaasahan na hindi tayo magkahawa-hawa. Inong COVID-19 po ay padagos pa. Kaya nga ni hindi pa tapos ining COVID na ini, binanatan na naman kita ng bagyo. Nakakaawa po yung mga nasa Leyte, sa mga Bisaya. Grabe po yung baha. And those na mga natabunan na nabagsakan ng lupa po, yung erosion ng soil erosion po. They may rest in peace. Siya nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. So, tama po yan. Dapat ang nakapwesto sa gobyerno, hindi dorogo. Kaya ibalik natin si Senator Laila de Lima sa Senado. And of course, si Robredo nagtukaw po. Kainot-inoting Bicolana na uupo bilang presidente ng ating bansa. Mayo pong iba kundi ang the most qualified candidate for president, si Leni Robredo, and of course, ang sayang ka-team up
na si Kiko Pangilinan. And of course, the rest of his senators. The rest of his senators naka-team up ni Leni Robredo. But sa tuwing digdi, we have to patronize our very own Senator Laila de Lima. Laila de Lima, ating ipanalo ang Now, ini namang mga pre-shaded ballots na ini. Sasabihin na naman ninyo, sasabihin ninyo, fake news. Palibasa natapos ang 6 na taon ninyo na puro fake news. And then, ini pang pre-shaded ballots na ini, dahil nauna na naman ito mga OFW na ini. Overseas absentee voting. Tinitira ninyo? Huwag naman ganon. Maging totoo lang po tayo. Dahil hindi natin masasabi na ining si Leni Robredo po. Hindi malaman kung saan sa ang sulok ng Pilipinas nang gagaling kahit sa ibang nasyon po. Ang mga supporters niya. Ngayon na naman ginagawaan ninyo ng issue. Nakissue itong anak ni Leni Robredo ay may ganong video. Oh my God. Ginawa na ninyo yon. Yung kagagawa noon ang gumagawa noon. So, kitang mga botante po, we must be all aware. Bumuto po tayo ng natuto na aayon sa ating sa ating puso. Dahil po kita magparpadara kay mga fake news na yan. Dahil po kita kayo magparpadara. Dahil ito nga kumakalat na nga. Tapos sinasabi ninyo, fake news. May kumakalat din po sa Dubai na meron din pre-shaded ballots. Hindi po lilitaw ang balitang yan kung walang nakikita, kung hindi totoo. So, totoo po yun. Diba Marilyn Alvar Orbon, who is watching by live streaming? And of course, ni Engineer Pat Moralio Pablo ng Pasay City. Hindi po kakalat ang mga fake news na yan kung talagang wala. Yun nga ang pinapangambahan ko because nasa kanila ang gamit po na pinagdidistribute sa bawat voting centers po. Diba? Ate Sonia Siranilla Briones? No, saan ba nang gagaling yung mga automated machine na yan? Kaya kung ako nga tatanungin, in my own opinion, mas gusto ko pa yung nagmamano-mano, magkaroon bang nagdagdag bawas. O yung election po last, yung lumaban, yung 8 diretso. March pa lang daw, tapos na yung election. Pinagmanipulate po. Ang nagmanipulate daw is ibig mga insekto nito, palabasa insekto, hindi tao, walang utak, walang isip. Isip-ipis yata. Diba? So ngayon tinitira nila itong mga overseas absentee voting, inumpisa na naman nila. We must be very careful. Tayo pong mga botante, pagbotohan natin sa Mayo 9, inspeksyonin po ng gusto ang satuyang mga balota. Pag nakakita po kayo kaya na pre-shaded na po, if it is pre-shaded na po, talaga pong magreklamo kita. How pre-shaded na po. Wag lang matapat sa akin dahil mag-iingay talaga ako. At gigawin kong ebidensya yan. Ngayon, wag nilang sasabihin na yun po ay nagkamali dun sa testing nila. Nagkapalimaya, it is you have tested it. Bakit hindi nyo itinapon yun? Hindi nyo in-spoil yun. Okay, in-spoil lahat yun. Baka naubos yung balutan niyo, yung pre-shaded na. Di ba Cynthia Villar noon? Ilang milyon yung boto ni Cynthia Villar. Sumobra ng milyon-milyon. ng Pilipino. Di ba? Ma'am Richilda Namuro. Ang sabi ni Ma'am Richilda, good afternoon po, Pretty. Manay Kagawan L. Magaspe. Okay, thank you. Ma'am Teacher Ritz Childa Namuro. Kaya maging alerto po kita. Sa darating na election po, it is very fast approaching na po. Dahil hindi nangyari na po doon sa mga overseas absentee voting po, nangyayari na. Hindi lang sa sarong lugar. No, meron na sa Hong Kong, meron na sa Singapore, meron na sa Dubai. Huwag nilang sabihin nagkamali, it is a fake news. Pinanindigan na talaga nindaan sa indang mga fake news. No. Tayo na lumaban, ibalik ang hustisya. Tayo lumaban talaga tayo. Lalaban tayo, ibalik ang hustisya at ang human rights sa ating bansa. So, maganda sana pag-usapan natin to. Kaya lang talaga mayroon akong importanteng dapat basahin dito na mga mensahe po.
advocates a new for passage of comprehensive prison reform law. Ang laban ng Ayan po, Senator Laila de Lima advocates new for passage of comprehensive prison reform law. ibalik. Amid the reported surge of tuberculosis, yung TB po, yung sakit po ito, cases among persons deprived of liberty in the New Bilibid prison po. And another Bureau of Corrections, which is the Bucor, administered penal facilities, re-electionist Senator Laila de Lima, itinutulak po ni Senator Laila de Lima na magkaroon ng bago na passage po of the comprehensive prison reform law. Kasi po marami man talaga namamatay sa kulungan na without any, namamatay po sa sakit, na without any, na hindi po natingnan ng isang doktor. Kawawa naman po sila. Saka pag-igwa na pong sarong tibihon, TB po nakakahulakit po ini. Ay kung kasama kayo sa kaibanan mo po ini sa selda, at pagkatapos medyo mahina po ang inyong baga, mahina po ang inyong resistensya, mahahawa po kayo nito. So, tama po ini na he is pushing a new for the passage of a comprehensive prison reform law. Yun po ang isinusulong na naman ni Senator Laila de Lima, although ipinakulong siya, iginiit ng hindi, hiwang ko ba? She's doing her best na matulungan niya ini mga nangangailangan ng tulong, lalo na when it comes to hustisya. Dahil wala po tayong justice for 6 months, for 6 years. Hustisya at So, sa pamamagitan lamang ng malawakang reforma, structural, organizational, and physical reforms, masusolusyonan po ang sandamakmak na mga problema sa bilibid. Ang dami pong problema sa bilibid po. Yan na lang ang unang-unang problema nila dyan ay yung gamit nila, personal hygiene. Permit po ang kulang ang toothpaste, ang shampoo and sabon. Panligo man daw upang panglaba. So, hindi sapat ang mga solusyon lang sa ganitong suliranin. Katulad ng paggiba sa mga kubol na sinabi niya. Di ba siya ang nag-booking, she is the one na tumayo, na binuking o binisita yung bureau sa Bucor, na doon niya find out that all those po yung mga, ano bang tawag doon, pertinent na mga nakakulong na yun. Mga big time sindikato yun. Ayan, ang sarap ng buhay nila sa loob, walang kamalay-malay yung sa labas, na yung mas talamak pala yung talagang negosyo nila doon sa Bucor. O sino lang nag-booking noon? Mayo pong iba. Walang ibang nanindigan kundi ang babaeng may balls, si Senator Laila de Lima. So, ang sinasabi sana niya, the main problem is severe congestion po. Talaga naman yun ang pinakang problema, severe congestion po sa bawat kubol, sa bawat kulungan nitong mga mahihirap na walang karapatan na maipagtanggol ang kanilang sarili. So, pinulitin ko po, the main problem is the severe congestion, which is the root cause of the many ills besetting our correctional system. Kadakul po na may mga hilang dyan na dai man lang nahihipo ng isang doktor. Recidivism, spread of contagious diseases, and worst, namamatay po. Kaya po, tama po inyong isulong ni Senator Laila de Lima ining comprehensive prison reform law. Kadakol ninda, tataano pa si Senator Laila de Lima pa na nasa kulungan, nasa detention house ang mga nakakaisip ka ini. Anong ginagawa ng mga nasa labas? So, si Dr. Henry Fabro of Bucor Health Services reportedly confirmed, kinumpirmar po ng Bucor doctor na si Henry Fabro na mayroon sa 200 out of 208,000 PDLS inside the prison,
have been diagnosed with TB. Sus Mariosep, makakahula-hulakit na po ini. Dapat nito nasa isolation na. Just imagine, out of 208,000, ang 200 ka ini ay infected na po, diagnosed as with TB. He said the PDLs are now in isolation and receiving medical treatment. Kawawa naman ito. Sana man lang masuportahan ini. Kasi ang TB po, ang sakit na TB po ay napakadali na po ngayong magamot. Kung ito bitatawan, bibigyan ng tamang atensyon ng ating health dito sa bansa natin. So, ang sabi kasi, as confirmed by the Bucor, spokesperson Gabriel Chaklang affected PDLs are treated in temporary wards set up around NBP as their general hospital undergoes renovation. Ay, thank you. Sana naman luwagan kasi sobrang congested na po ang ating kulungan. Kahit sa kulungan po, kadakol ka nakakulong, lalo nung nagkaroon ng tukhang. So, Senator Leila de Lima has repeatedly pushed, itinutulak niya, paulit-ulit pong itinutulak ni Senator Leila de Lima for measures that would help na makakatulong po uphold the rights and dignity of PDLS and ensure that they receive human treatment while in prison. Mga tao pa yan po, kahit pa kriminal po yan, kahit pa pinakang makasalanan po yan, tao pa rin po yan. So, they must receive human treatment. At tao pa rin po yan sila. So, right to health is everyone's human right, including PDLS. Anong mga nakakulong? Yan po ang sabi ni Senator Leila de Lima na ang nakita niya naman ngayon, itong mga nakakulong na malang inaabot na pang ilang taon. Tapos hindi nasisintensyan. At nasintensyahan yung mga nakikita lang nila. Na maski walang kasalanan, nasisintensyahan. Ang maayos at responsabling pagtatrato sa mga bilanggo ay bahagi ng tungkulin ng Estado. Yes po, although nakakulong yan. Kahit paanong kasama-samaan nila, they need, may tungkulin po. May tungkulin ang Estado na tulungan silang mariporma. At sa gayon, ay makabalik muli sa lipunan at makilahok sa pagpapabuti nito. So, paano makakapagbagong buhay ang mga bilanggo kung sa loob ng makakulungan ay nahaharap at dumadanas pa rin sila ng patuloy na krimen, pagkakasakit at hirap na dulot ng kapabayaan at kawalang tugon sa kanilang suliranin. Yan po ang sinasabi ni Senator Leila de Lima. During the 8th Congress, Senator Leila de Lima filed Senate Bill number 180 or the Prison Reform Act of 2019 and Senate Bill number 181 or the Unified Corrections and Jail Management System Act of 2019, both of which aims to help initiate comprehensive reforms in the country's prison and correctional systems. So, Senate Bill number 186, hinahanap na niya po to institutionalize prison reform and restore in the country's correctional system to ensure the effective rehabilitation and reintegration of inmates while according to full respect of their rights. May rights pa ba ang mga nakakulong ngayon? Kung ito ng mga senadora na, wala ng rights. Ginawang dishonorable yung pagka-honorable ni Senator Leila de Lima. Anong ginawa Linda? Nilugmok ng katodo-todo. Hindi para kontento. Niyurakan ng todo ang pagkatao ng satuyang our very own Senator Leila. Ipinakulong pa. So, although nakakulong, patuloy po siyang nagtatrabaho. So, sa Senate Bill number 181, meanwhile seeks to the Unified Corrections and Management System by centralizing the management of all prisons and jails under a single government authority to be called National Commission on Corrections and Jail Management. So, the Commission as the central authority responsible for the management of prison, cells, and jails shall develop and implement programs on safe and effective custody of detainees. It is also mandated to ensure
that its programs and services place special consideration po to areas of concern including PDLS, right to adequate food, water, living and work spaces, and other basic necessities. Sana po, naisulong na po ini, sana implemented at nangyayari at gawin. Ang hustisya at pag-asa. So, ang programa pong ito ay hatod po kan principal sponsor na si Susan Sionborn. Senator Laila de Lima, aspiring again nagbabalik na sana maibalik natin sa Senado, tanganing padagos po kitang matabangan. Mapakusok ang human rights, maibalik ang hustisya. Yan. Kung gusto nating sumulong ang ating bansa, ibalik natin si Senator Laila de Lima sa Senado to all those for-peace beneficiaries. Magmalasakit po tayo. Magbalik naman tayo na maibalik si Senator Laila de Lima sa Senator, sa pagka-Senator, balik sa Senado. Numero 18 po sa balutan nindo. Senator Laila de Lima, ulitin ko po, numero 18 po. Diba? Lyndon C. Barayogo is watching right now. And of course, ang sabi niya, good afternoon. Mana Ilma, good afternoon too. At ang programa pong inihatod pa sa Indo, ni Melnam Dade Robles Morallo, aspiring for City Councilor. And of course, ni Butchoy Rex Oliva is still aspiring na makabalik po. Incumbent po siya, board member ng 5th District. And of course, si Rodolfo Jeff G. Poitino po, tabangan taman po na makalaugman sa City Councilor. And of course, ining si Manver Bobis Ignaw, na gusto mang magbalik uli sa pagkakonsyal kan siyudad kan Iriga. Ang hustisya at pag-asa. Hello, to star. Ay, pero sa ang tubig tanganing ngunyan, kadakol po kang nag-ALBM. Ayan, naalala ko po. Kadakol po, pakicheck po ang tubig niya to. Ating Lalo ini mga kabataan. hustisya at So, ang programang ini ay hatod pa sa Enduka, Cheryl Beauty Salon, and owned and managed by Tuding and Cheryl Castro Verde Aquiler Moran. And of course, Kansarangi Motor Parts and Services, owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin Tess Gonowon Rason. And I would like also to say hello to Engineer Steve and Edith C. Andal. Ayan po, si Senator Laila po de Lima, marami po siya mga proyekto sa loob ng iba't ibang probinsya ng ating bansang Pilipinas. Habo lang po kaya si Senator Laila de Lima na pag may project siya, may nakapalibot na mga tarpaulin po dyan na nakalapid na po ang pangaran niya. Habo niya kaya. Pero si Hasbury, digdi lang po sa Iriga. 8 po ang sa iyang covered code. And ang first phase po, sa iyan ang galing po. Ang first phase ng City Hospital na under na nag-umpisa na po siguro. Dahil ko lang ay hiling po. But anyway, I would like to say hello and thank you to those who are watching by live streaming. Si Monica Perique of Limassol, Cyprus. John Barayoga of Palawan. And of course, kay Elias Corporal na taga Palawan. And of course, kay Joe Cabugos of Bohol. Joe, bahala ka na dyan kay Senator Laila de Lima. Na numero 18 po sa Balota. kumilos. And of course, to all sa Leyte po, yung mga dilima dyan sa Leyte. And of course, yung mga gaspe po dyan sa Sorsogon. And of course, Sir Jimson Toriano Oco. And of course, sa information si Tony Matic Saison. And of course, siya man po duman sa transmitter si Sir Felix Lagrimas. Kaibanan si Rodel Cesar. And of course, ako pa sa nung kaibanan, laging kaibanan. Hello to my friend Monica Perique and to Melanie and Len Mendoza, who is always complete attendance in watching our program. And of course, yung mga lovers ay yung mga boyfriends ko all over the world. Sorry po, but I want to say hello to all of you. I love you. Ako man pansin nyo kaibanan, may pong iba kundi si Manay Elma Dilim Magas nagsasabing, thank you, and good evening to each and every one of us, and stay safe.